Hello mga kabakshis! So today, mag-unbox na naman tayo ng another subscription box. At ang box na bubuksan natin today is from sephoraplay. Ayan, bago tong box na to. And stay tuned para malaman natin kung ano ang laman ng November box ng sephoraplay. Hello mga kabakshi! So ngayon, bubuksan natin ang bago nating subscription box. It's from sephoraplay. Ayan. So, bago ang lahat, ano nga ba ang sephoraplay? Marami sa atin ang nakakaalam kung ano yung Sephora. Ito yung isang beauty store. Ayan, meron silang physical store at meron din silang online store. Ayan, kahit saan makakakita tayo ng Sephora, meron sa Pilipinas, meron din dito sa Qatar. Ayan, pero dito sa Qatar, hindi kasi sila nag-offer ng subscription box, kaya nag-subscribe pa ako from US. Ayan, so magkano nga ba ang isang subscription box ng Sephoraplay? Ito ay nagkakahalagang $10. Ayan, so murang-mura lang siya at meron siyang laman na 5 na klase ng either makeup or beauty products. So ito yung November box ng Sephoraplay. Ayan, so pagbukas, ito siya. Show off and share using sephoraplay. Ito lahat ang laman. Then syempre meron ding brochure na ganito, as always. Ay, pero kakaiba siya. Meron siyang, ayan, mga ganyan. May word search, merong crossword, ayan. So, play talaga. And then, yung brochure kung saan makikita natin kung ano yung laman ng ating box. So, first, mauna na itong Living Proof Full Thickening Cream. Ayan. So, what is Living Proof Thickening Cream? It gives your hair a little extra love with a lightweight thickening cream that adds long-lasting volume. So how to use: apply a dime-size amount to strands from root to tip and brush through before blow drying. Ayan. Ay, mabango. So dime-size lang daw. Mabango siya mga kabakshis. Ayan. Hindi ba? Try on agad. Mabango. So yun. Next natin is Peace Out Acne. After cleanse, camera. Peace Out Acne Healing Dots. A night in is the perfect time to spot treat blemishes with these mini patches that help fight acne. So place the dots sticky down
side down onto blemishes. Make sure skin is clean and allow the bacteria-fighting ingredients do their thing for at least 6 hours. So, ang isang ganito ay may laman na 6 acne healing dots. Ayan, parang mga ganyan. Stickers. Ganyan yung laman niya. Okay. Sa mga breakouts natin yan, yung mga wow, fresh ako doon sa ano. Ayan. Ilalagay mo siya sa mga pimple mo. Ayan. Stick mong ganon. So, di ko siya pa siya mabuksan. Wala naman akong malaking pimple ngayon. So, next is itong Skin Fix. Skin Fix Redness Recovery Antioxidant Redness Treatment. Ayan. Redness Recovery Anti-Redness Treatment Overnight Mask. Like a comforter for your skin, this creamy overnight mask calms and visibly reduces redness. So how to use before bed, massage a dime-size amount onto clean, dry skin and let dry. Rinse off in the morning for a soothed, hydrated complexion. Ayan. So leave on overnight mask siya. Ayan, mabango din. It's 15 ml. Ayan, medyo creamy and mabango naman siya. Pero mas lumalamang yung bango nung nilagay ko sa hair ko. Yung living proof. 15 ml. So next is wow, from Clinique. Ayan, nahulog. It's a mascara from Clinique. Anong shade to? Black. One black. Yan. So, Clinique High Impact Mascara. Give each lash the attention it deserves, with this richly pigmented lengthening mascara. So, how to use? Start at the base of lashes and slowly wiggle out to the tips of lashes, repeating until desired length and volume is achieved. Ayan. So, next natin. Actually, this is the last. Pero, mamaya, i-explain ko sa inyo. Ito, ay ang NARS lipstick. In, ano ba? Tulid. Shade. It's a satin. Satin finish. Yun. Ang dami kasing ano. May ganun pa, may ganito pa. Oh, talaga naman. Ayan. From NARS. Focus. Anyways. Ay, maganda siya. Ayan. Ganito yung mga bet kong shade. Ayan siya. Ganda, bes. Oo. Yan. Yung tulid. Shade from NARS.
Ayan, thin classic pink rose lipstick with a satin finish is cozy personified. Ano ba yan? Ang gabasa na lang, hindi pa mali-mali pa. How to use. Just like your favorite sweater, this lipstick shade goes with anything. It's low maintenance, creamy texture, means you can simply swipe and go. Oo, creamy nga siya pag nilalagay. Ayan. So, actually, meron ako dapat na bonus na item. But unfortunately, hindi siya pwedeng i-ship dito sa Qatar kasi quoted siya as dangerous goods. Although hindi naman talaga siya dangerous, no? Ayan. Itong replica na to, perfume kasi siya. Yung mga perfumes and aerosols nga, hindi siya siniship sa Qatar kasi nga ano daw yun, they quoted it as dangerous goods. So yun, from ano siya, Maison Margiela. Ayan, bahala na kayo sa pronunciation ko, hindi ko kasi alam eh. Replica whispers in the library, the perfect warm and spicy scent to accompany your big night for curling up with a good book. Meet the blend. So yung perfume na yon, may pepper essence, may tonka bean absolute, and cedarwood. Ayun, so yun sana yung amoy na maamoy natin dun sa perfume na yan. Kaya lang, unfortunately, hindi nga siya pwedeng i-ship dito sa Qatar. So anong ginawa ko, no? Nung buo siyang pinadala dun sa warehouse ng connected doon sa Houston, Texas. Pero pagdating nga dun sa warehouse, yun nga, kinote nila as dangerous goods yung isa. So, ang ginawa ko, pinabuksan ko na sa kanila tong box para tanggalin yung isa na yon, yung isang quoted as dangerous goods nila yon. Then, pinaship ko the rest nung mga items. Kasi sayang naman kung lahat sila ay madi-dispose lang. Imagine niyo magkano ang isang lipstick na to, 'di ba? Kung i-dispose lang, i-discard lang, 'di ba? Sayang naman. So, 'yon, pinatanggal ko lang yung isang 'yon, tapos lahat to, 'yun na yung dineclare ko at pinaship ko dito sa Qatar. So, ayan, among these 5 items ay ako gagamitin ko to kapag kailangan, ayan. Kasi hindi naman ako masyadong tinatagyawat as in yung mga malalaki, no. Tsaka pag may tagyawat naman ako, ano lang, warm, compress lang, ganun. Tsaka hindi ko tinitiris. Ganun lang ang ginagawa ko. So, syempre, mascara na naman. Although, clinic siya, hindi nga ako, as I've said, hindi nga ako masyadong gumagamit ng mascara. So, dun siya sa kabila. Ito, magagamit ko to. Ayan, ginamit ko na nga siya actually. Ayan, ano bang nangyari sa buhok ko? Ayun, medyo sumunod naman sila sa gusto kong mangyari. Pumunta sila doon, tapos naging shiny naman siya. Ayan. O, di ba hindi na siya nakaharang sa face ko, yung mga baby hairs ko dyan. Tapos mabango din. So, magagamit ko to. Siyempre, yung lipstick, kasi shade ko yan. Kaya, magagamit ko yan. And then, itong sleeping mask. Ayan. Kung matatandaan nyo, meron akong sleeping mask na ginamit from ano yon, from BoxyCharm ata yon. Yung Dr. brand, yun yung ginagamit ko ngayon. So, pag naubos yon, ito naman ang itatry on natin, itong Skin Fix na to. Feeling ko maganda siya kasi antioxidant siya and redness. Although hindi naman ako nagkakaroon ng redness sa face ko. So, overall, sa 5 na items, so ito lang ang goodbye-bye. So, lahat sila magagamit ko except this one. So, dun na naman siya mabibilang sa mga pag-giveaway kay Meron. So, yun lamang po mga kabakchi. Salamat po sa pagsama niyo sa akin sa muling pag-unbox ng Sephora Play box. Ayan. Actually, Play by Sephora. Ayan.
mas madali naman kasing Sephora Play. Tapos, di ba? Ayan. So, if you like this video, just hit the like button and also please subscribe to my channel para po sa susunod kong mga videos, please hit the notification bell para po notify kayo if ever mag-upload ako ng bagong video. Ayan. And also don't forget to follow me on my social media accounts, JARINA2.0 in Facebook and in Instagram. Salamat po ulit mga kabakshi sa patuloy na pagsama sa akin. Bye-bye!